Oh, di ba? Ang ganda. Yan oh. Oh, ha? Oh. Ito, may linta nga mga kasinag oh. Ayan oh. Ito may linta oh. Yan oh. Ito. Wala kasi akong ibang mapapatubugan kaya yan mga kasinag oh. Linta oh. Yan oh. Takot ba kayo mga kasinag sa linta? Ding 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 ding. Oh, di ba? Ang laki oh. Hindi nyo, parang siupaw talaga mga kasinag oh. Ito ang siupaw namin dito sa amin sa probinsya. Yo, what's up mga kasinag? Guys, ang magandang umaga. Andito ako mga kasinag sa Rawis, dito sa inaalagaan kong lupa. Nagkukupra ako, yan oh. Ito pa yung mga babalatan ko mga kasinag. Yung iba, yung nando sa taas, nabalatan ko na. Kaso lang, hindi pa natapos baakin lahat. Ang nabaa ko lang doon nasa 400. Yung iba, babaakin nila misis ngayon. Kaya hindi ko kasama sila misis ngayon. Habang nagbabaak sila doon mga kasinag, ako naman magbabalat nito oh. Ang dami oh. Ayun pa, nangangalat pa yung iba. Tapos may 2 tambak pa doon sa unahan. Tapos ito yung ginawa kong kuprahan mga kasinag. Ayan oh. Ito yung paglulutuan ko ng kupra. Ayan oh, mga kahoy na lang ang isinahig ko. Kasi pansamantala lang muna yun mga kasinag. Minadali ko lang. Ayan na muna ang ginawa kong sahig para pag natuyo yan, diretso panggatong namin mga kasinag, di ba? Ayan mga kasinag, magtrabaho muna tayo. Magbalat muna ako ng nyug. Ay, Diyos ko po. Maulan kasi mga kasinag. Siging ulan kasi nung mga nakaraan, kaya hindi matapos-tapos to. Baka ngayon pag hindi ngayong araw na ito, mamayang gabi, mga anak na yung isang inahin na alaga namin mga kasinag. Kaya, ayan. Trabaho muna tayo. Mga kasinag, trabaho na tayo. Ang pagbabalat lang yung mga kasinag hindi rin biro. Pag hindi kayo expert sa mga pagbabalat ng nyug, huwag kayo maangas mga kasinag, lalo na pag ganitong matulis. Saka pala mga kasinag, kakaibang yung balatan ko ng nyug ginawa ko lang ito mga kasinag para hindi na ako bumili. Tipid. Ganito lang mga kasinag pagbabalat ng nyug oh. Talpak mo dyan, tulak. Ganyan lang mga kasinag, napakasimple. Kung gusto nyong matuto. Ganyan lang mga kasinag. Kung napapansin nyo yung mga kasinag, itong bukol-bukol na yan, dito nyo tutusukin ng pambalat ng tapasan. Dito nyo tutusukin para madaling matiklap. Ganyan lang mga kasinag. Update ko lang kayo may mga kasinag. Nakarami na tayo. Mga kasinag, update mo na sa akin na balatan. Yan pa lang ang aking nababalatan ng mga kasinag. Wala pa yata 100 na peraso yan. Di ba? Puntahan ko muna yung mag-ina ko doon mga kasinag sa taas. Si Mrs. si Bunso, puntahan muna natin kung anong ginagawa. Tingnan nyo, karalat pa yung mga nyug mga kasinag May hagis ko lang yan mamaya. Di ba? Ang tataba na nung tanim kong saging, kaso hindi pa namumunga. Tingnan natin mga kasinag kung anong ginagawa nung dalawa dun. Bisitahin muna natin. Andun sila sa taas
O ito pa yung babalatan ko mga kasinag oh. Tapos yun. Tambak dun. Di ba ang dami pa? Akyat ba tayo dito? Pagod din mga kasinag. Andito na tayo sa taas. Andito na tayo sa may taniman ng pinya. Ayan o. Kung makapansin nyo mga kasinag, ayan yung mga pinagparatanim kong pinya. Ayan o. Muntas itong pandan o. Hindi ko na nailipat yung pandan. Ito na yung binaka ko nung nakaraan mga kasinag. Ayan o, nakasako na. Bubuhatin ko na lang yan. Yan o, tapos yun. Wala kaya akong magamit na kalabaw mga kasinag. Kaya bubuhatin ko na lang. Kung ibabayad ko naman yan, napakamahal. Sayang. Pwede nang ipambaon ng mga bata yun. Yung ibabayad ko. Utay-utayin ko na lang kahit medyo matagalan. Tingnan natin yung dalawang mga kasinag ko anong ginagawa. Andun sila sa dulo. Ito pa oh. Ayan. Nilalanggam na. Busy yung dalawang mga kasinag. Hi! Ang gagawin niyo dyan ha? Kayo ha? Masarap buhay ng bunso! Sarap buhay! Bibi oh. Paupo-upo lang! Ayan ang mga kasinag oh. Yung binabaak ni Mrs. Sarap ng buhay nito mga kasinag oh. May baon pang upuan! Oh, tingnan nyo! Parang prinsesa! Ano yan, kumain ka na? Busog ka na sa tubo? Busog sa tubo, nakaubos yung chaki sa kawak Ang dito. dami palang baon nito. Mayroon mga kasinag o tubo. Kaso lang bahog lang daw sa baboy yan. Sabi ni Mrs. kasi may may damage. May mga aluhipan sabi. Saan? Hindi, ginalan ko. Dua. O di ba mga kasinag? Malinis ng inaalagaan natin lupa. Ito na lang kaunti na ito ang hindi ko pa na tatabas. Pero yung pupunta dun, malinis na lahat yun. Ayan mga kasinag, natapos na ni Mrs. yun nandun oh. Dito naman siya nagbabaak. Ayan. Diba? Maganda na, masipag pa. Ayan ang Mrs. ko mga kasinag, hindi Marty. Ito naman ang aming prinsesa. Tingnan nyo naman mga kasinag, sarap ng buhay. Kumakain ba kayo mga kasinag ng tubo? May tubo dito mga kasinag. Ayan oh. Kuha tayong tubo. Yan, kuha tayong tubo. Ayun oh, yun oh, yan. Yan, tubo yan. Yan. Magaling yan mag-back si Mrs. mga kasinag. Yan. So, di ba? Oh, hoy. Oh, anong tawag sa inyo nito mga kasinag? Kumakain ba kayo nito? Ayan o. Ito ang siupaw namin dito sa amin sa probinsya. Masarap, matamis. May ibang tubo kasi mga kasinag na ganito na hindi matamis, matabang. Pero ito matamis yung nakuha ko. Masarap. Solve ang merendalan mga kasinag. Pag nagugutom ka, kumain ka lang ng tubo. Solve na. Ang taba ito. Tabaak natin kay Mrs. Yan o, maliit yun. Nagbitak na yan. Hindi pwede na pa. Hindi pa yan. Tingnan natin. Susugon ko na lang. Oo, susugin mo. Yan, nagbitak lang yan.
Ano lang yan, hindi pa yan ano. Daw, tingnan natin kung malaki ang ano yan, malaki ang... Sabit pa na. Ayan yan, kasarapan, yung mga ganyan. Ayan, ang masarap mga kasinag, yung mga ganito. Uy, nalaglag. Oo, nalaglag. Oo, sayang ka. Nalaglag. Hugasan natin sa sabaw. Ito ang masarap mga kasinag. Ito ang masarap po. Di ba? Ayan si Bunso mga kasinag, sawa na sa tubo yan. Ito, ayan mga kasinag. Si Bunso naman daw ang kakain. Balatan ko na yun para matapos na. Gusto mo? Ayan, akin na. Ito mga kasinag, gusto nyo? Ayan ang laki Tingnan nyo, parang siupaw talaga mga kasinag di ba? Ang laki. Ano, iwan ko muna kayo dito? Iwan ko muna sila mga kasinag at magbabalat muna ako. In-update ko lang kayo sa mga ginagawa nila misis. Buhatin ko naman yung isang sako dun. Dalhin ko na doon kasi papunta rin naman ako doon. Dalahin ko na. Wala kasi tayong magamit na kalabaw. Si Magayong kaya maliit pa. Bye-bye. Ayan na si misis mga kasinag. Bye-bye. Tapos si Bunso. Bye-bye. Bye-bye na daw. Iwan ko muna sila dyan. Ayan mga kasinag, malapit na tayo. Andito na tayo. Sa tapat nung paglulutuan natin. Ayan. Dito na lang ito mga kasinag. Ipagulong na natin ito dito. Tingnan nyo mga kasinag dyan na lang yan pagulong natin dito. Okay. Ay sumabit. Sumabit. Mamaya na yung mga kasinag. Madali nang alisin yan. Sumabit doon sa kahoy na yun Diyan ko kasi lulutuin yan. Kung doon ka kasi ibababa, papagulungin doon, mabuhat pa ako pa ganyan. Dito mga kasinag, diretso na. Di ba? Bababa muna tayo mga kasinag. Ipakita ko muna sa inyo yung rawis. Sa mga hindi pa nakakakita sa view dito. Sa magandang view ng naalagaan kong lupa. Ipakita ko muna sa inyo mga kasinag. Dito tayo dadaan. Ayan. Sabay talon. Okay, yan. Ayan, di ba mga kasinag? Di ba ang ganda? Ayan ha? Ito ang baba nung inaalagaan nating lupa mga kasinag. Yung rawis. Ito yung rawis kung tawagin. Itong lugar na ito mga kasinag, itong lupa na inaalagaan ko, ito ang nagsisilbing seawall ng aming sityo. Kung wala itong rawis na ito mga kasinag, ang sityo namin lubog na sa tubig. Lalo na pag malakas ang panahon, pag may bagyo, napakalakas ang alon mga kasinag. Lubog na sana ang sityo namin kung wala itong rawis na ito. Kaya laki pasalamat namin sa rawis na ito mga kasinag, di ba? Para siya bundok, napakataas. Laki pasalamat namin yan. Yan ang nagsisilbing proteksyon namin pag masama ang mga panahon, pag may malakas ang kalamidad, mga bagyo. Ito mga kasinag ang ano namin, ang seawall. May mga tambak pa ako dito mga kasinag. May mga kinawit pa akong nyug dito. Ayan ayan, kung makikita nyo mga kasinag ayan babalatan ko pa yan dyan. Tapos dito sa unahan mayroon pa rin. Hindi ba? Napakaganda. Nakaka-relax. Yung pagod na pagod ka, tasan dito ka marirelax ka mga kasinag. Naanod pala yung ano ko dito, tambak na nyog. Naanod yata, nadala ng alon. Kasi yung ito na yung mga kinawit ko ay naabot nga ng alon mga kasinag. Nawala talaga. Ayan ito lang natira.
Ayan lang natin mga kasinag doon sa ano. Yan, sa kinawit ko doon sa taas. Inabot pala ng dagat ito. Yung paglaki ng tubig. Gilid-gilid daw natin. Butit hindi na anod lahat. Yan, yan yan. Sudaro, balatang ko yan. Yung nandito ang nawala. Yung nandito ang nawala mga kasinag, oh. Yung tambak ko dito ang nawala, oh. Yung nandyan, oh, inabot pala ng tubig. Nawala yung nandun. Ito. Ito, sigurado ito, naano dito mga kasinag, oh. Tingnan nyo naman. Yan muna yan. Wala namang kukuha niya mga kasinag, wala namang nakikialam dito. Diyan ko lang babalatan yan. Ito ang gusto kong malinis mga kasinag. Itong gilid ng rawis na ito. Ito ang gusto kong malinisan. Mawala sana yung may mga tinik na yan, no? Tapos yung mga parang ano na yan, yung parang talahib. Gusto kong mawala yan mga kasinag para gumanda yan. Mataniman ko ng mga nyug. Para ang lupa mga kasinag hindi nagpaparaguho. Sana matamnan ko yan. Ipalinis ko yan mga kasinag. Hindi naman puputulin yung mga kahoy. Yung mga ganyan lang, oh, yung may matitinik na yan, oh. Yan kasi ang marami mga kasinag, oh. Yung may mga tinik. Pag nalinis ko yan, tamnan ko ng nyug yan. Para hindi na guguho ang lupa. Kunting linis-linis lang dito sa gilid na ito mga kasinag. Napakaganda na dito. Diba? Pwede nang gawing resort ito. Lugar na ito. Kaso malaking kapital ang kakailanganin para maging resort. Ito, naano dito mga kasinag, oh. Kinawit ko ito, naano dito. Ito ng ano, tubig, malaking tubig. Yan. Diyan na muna yan. Ayan mga kasinag, maghakot na muna ulit tayo. Hahakot-hakutan ko na muna ulit ngayon. Maibaba lang yung lahat yun para der-diretso ang trabaho namin dito sa baba. Ayan mga kasinag, nakapaghakot na tayo ng unsing sako. Unsing puno sa ganyan mga kasinag, oh. Hirap talaga pag walang kalabaw. Iwanan ko muna sila misis. Ilipat ko muna yung kalabaw mga kasinag. Si Magayon at tanghali na, balikan ko lang yan maya. Mga 4 na sako pa yung bubuhatin ko dyan mga kasinag. Tapos naman ang trabaho dito sa taas. Doon na lahat sa baba. Panghina o para buhat mga kasinag. Wasak-wasak yung sako mga kasinag. Paghahagis ko diretso doon sa baba. Wasak ang mga sako. Ayusin ko muna ito mga kasinag, oh. Ayan mga kasinag, inayos ko muna yun, oh. Para maubos yung bunot na yun. Kasi pag hindi namin sinunog yun, baka tirahan ng ahas. Saka maganda yun mga kasinag na nauusukan din ang nyugan. Para yung mga insekto sa itaas ng mga nyug umalis, mawala. Para mamunga ng maganda yung mga nyug mga kasinag. Kasi pag minsan may mga insekto yung taas ng nyug, mahina ang bunga ng nyug, nagralaglagan, wala pang laman, kung saan yung magiging buko pa lang, nagralaglagan na. Dito na tayo dumaan. Ito naman mga kasinag, ito ang evacuation center sa amin. Ito. Pag masama ang panahon, may bagyo, lahat ng mga taga dito na-evacuate dito. Diyan kami nag-evacuate mga kasinag, lalo na doon sa amin. Diyan kami nag-evacuate pag malakas ang panahon. Tawag nito, may bagyo, tapos malakas ang dagat. Kasi yung lugar namin mga kasinag, binabaha ngayon. Inaabot ng tubig. Update ko kayo maya mga kasinag. Tatawid muna ako dyan. Itali natin si Magayon sa tubugan kasi mainit na. Baka nabibilad na yun. Nilipat ko naman yung kambing ni Tio Mando. Ayan, oh.
Nagutom na yung anak, dididi naman. Ching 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 ching. Oh, di ba? Ang bait eh. Ang bait ng kambing mga kasinag. Tinali ko muna dyan para makakain ng ayos. Kasi magayon mga kasinag, mainit na. Ay, awa man. Bilad na si magayon. Ayun, sasabsab pa rin. May nasilungan pa namang kahoy. Ay, diba? Ayun si magayon. May mga kasamang tagak, 3 tagak ang kasama ni magayon mga kasinag. Ayan ayun, lipara na. Busog ay. Very good. May mga ibon. Ang dami mong kasama. Very good baga, busog-busog. Ay, hingal na. Ano, iinom ka na? Ha? Butog na butog yan tiyan mga kasinag. Busog talaga. Very good talaga si magayon. Yan ang gusto ko sa iyo. Ganyan ang gusto ko kay magayon mga kasinag. Matibay sa sabsaban. Kain lang ng kain. Ilipat natin, ano na itong mga kasinag. Uhaw na. Ayan, tanggalin mo natin yung tali. Tapos gusto na nitong tumubog. Ang kagandahan lang kay magayon mga kasinag, mabait. Ayan sige ang pandilot ng paa Ayan Diyan mo makikita na napakabait talaga ng kalabaw. Halika na dito. Halika na dito. Yung mga dalap sarabit pang kahoy. Saka pati ito mga kasinag, pagdadating ko talagang dinidilatan ang paa ko. Yan, sinusuag ang paa ko. O kaya pag minsan yung pit ko sinusuag. Kagaya ng mga kasinag ganyan ang pag ganito ang panlambing ni magayon mga kasinag. Ganyan siya. Pagdadating ko didilaan yung paa ko, susuag-suagin. Pag minsan yung pit ko susuagin. Pero nakakatuwa ito mga kasinag. Salamat talaga sa nag-sponsor sa akin ito. Ang tagal kasing lumaki ni magayon mga kasinag para mahilahan natin ng nyug. Hindi na sana ako magbubuhat. Siya na lang hihila. Hindi ba? Tutulungan niya ako. Ayan. Ang ganda ng palay dito. Ayan Kailan bubuswak na yung mga kasinag. Nalabas ang bunga niyan. Wala si Bagwis dito dito ang tambayan ni Bagwis itong nara na ito. Tingnan niyo yung nara na yung mga kasinag Ang ganda na, di ba? Dito ka sa kabila. Huwag ka dyan. Puputubog-puta ka dyan sa may linta. Dito ka sa labala. Okay, ayan ang mga kasinag. Si magayon. Yan. Iinom na. Tapos tutubog na yan. Malinis yan tubig na yung mga kasinag. Bukal talaga yan. Dyan yung galing sa taas dyan. Bukal yan. Yan ang nagsusupply ng dito. Ng tubig dyan sa palayan. Ayan presko na. Dito kasi mga kasinag, malinta dito sa lugar na ito. Tapos dyan malinta dyan. Kaya dito ko pinapatubog si magayon sa lugar na yan. At kung may linta man dyan, madalang. Ayan mga kasinag, iwan muna natin si magayon. Ayan, nakalublob na. Balikan ko naman yung mag-ina ko dun sa rawis. Para matapos na yung yung hakutin ko doon sa taas at para matapos na yun mga kasinag. Trabahuhin namin. Wala mang ibang trabaho kundi kami talaga. Ayan. Relax na relax ang tubog niya Ayan Relax na relax yung lublob niya. Kung tutuusin mga kasinag, napakasarap talagang maligo. Lalo pagka ganitong panahon, ang init. Uy, may linta yata. Parang may nakita akong linta. Ay, mayroon nga mga kasinag
May linta ako nakita. Ano, nalaglag daw? Hindi. Nakita ko linta sa may katawan niya. Tingnan natin. Tingnan natin kung may linta. May nakita akong linta kanina nakakapit eh. Yan o, dito. Dito ko nakita kanina. Nalaglag siguro mga kasinag. Tingnan naman natin sa may puwit. Paborito kasing ano ng kalabo ng linta yung ganyan sa may puwit. No, may singit yata meron. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun, may linta nga mga kasinag oh. Ayan oh. Ito may linta oh. Yan oh. Ito. Wala kasi akong ibang mapapatubugan kaya yan mga kasinag oh. Linta oh, yan oh. Takot ba kayo mga kasinag sa linta? Kaya pala sige ang ano niya. May linta pala talaga. Yan, patayin natin yan. Para hindi na yung dumami. Tingnan pa natin mga kasinag, baka mayroon pa. Kaya pala sikad-sikad niya, mayroon pala siyang linta sa didi. Ayan, wala na mga kasinag. Wala na. Ang linta naman mga kasinag, habang basa pang katawan ng kalabaw, andyan pa yan. Pero pag ang katawan ng kalabaw ay natuyo na, kusa nang bibitaw yan. Tatagkal na lang yan. Gano'n naman ang linta mga kasinag, kung saan may tubig-tubig o nakakaramdam sila ng tubig, dun lang yan kakapit. Pero pag wala ang tubig, bibitaw na yan. Alis na yan. Hayain natin si Magayon dun. Wala man kasing ibang papatubugan ako mga kasinag. Ganyan na lang ang ginagawa ko sa kanya. Kada tubog niya, tinitingnan ko lang siya kung may linta. Titingnan ko sa may puwit, kung sa may ari niya. Pag minsan may mga linta na nakakapit dun. Pag nung nakaraan nga nun sa puwit, nakapasok na yung kalahati. Yung kalahati nasa labas pa. Ang laki pa naman mga kasinag. Kaya inalis ko. Ayun lang ang ano sa kanya. Diyan sa lugar na yan. Yun lang ang ginagawa ko sa kanya mga kasinag. Titingnan ko kung may linta talaga. Madalang ang linta doon mga kasinag sa tibubugan ni Magayon. Doon sa baba nun, grabe. Grabe ang linta. Buti nga maliit lang eh. Hindi naman malaki. Update ko lang kay mami mga kasinag pagdating doon. Kapagod! Kapanghina! Taas pala nito. Ako dadaan. Grabe pa pala ng Palawan mo, ano? Oo, grabe pa talaga yan. Oh my God. Kaya po, palatan. Aso na din. Mga kasinag panghina. Mapagod. Ayan na lahat mga kasinag yung ano, yung hinakot natin dun sa taas. 15 sako yan mga kasinag. Ayun wasak-wasak yung sako mga kasinag. Sumasabit dun kasi kung doon ko pa papababain mga kasinag, doon sana mababa. Ay kaso lang, pag doon ko pa pinahuros, bubuhat pa ako papunta dito. Ay naisipan ko dito lang mga kasinag para diretso na. Di ba? Tapos ito mamaya mga kasinag, babalatan ko naman. At ang mahalaga mga kasinag, nakuha ko na lahat yung nandun sa taas.
lahat ng trabaho ko dito na lang. Mamaya kamadahin ko naman yan, balatan ko naman yan, baakin para magatungan na. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta, lalong lalo na sa pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Magpahinga muna kayo mga kasinag at talagang mag-aalauna na. Hindi pa kami nanananghalian. Hanggang dito lang mga kasinag, maraming salamat po, bye bye.